Papalitan natin tong lumang ilaw natin. Ano ka nasisira, ulo? Accessory light lang naman yan. Palitan natin ng global LED motorcycle light. Bahala ka O sa una, buhay mo. tanggalin lang natin itong front cover. Sige nga, Tanggalin subukan mo. natin yung mga screws, pati dito sa likod. Lahat ng screws. Then, tanggalin natin. Parang may problema ka. Ang pula na wire ay positive. Kabit mo lang siya sa positive side ng headlight. Ang black is ground. Kabit mo lang siya sa frame. Magaling kang kupal ka. Baliw ka yata eh. Ilagay natin yung bracket. Kagandahan nito, it's free kasama na sa pag-purchase mo ng light. Dito mo siya ngayon imamount. Pitan lang ng sakto lang. Ano kuha niya? Adjust lang natin yung ilaw na nakatutok sa baba para iwas huli. Tarantado! Iwas na rin away sa mga nakakasalubong natin. Kung pa yung awa niya. At testing na natin. Switch on. Tapos nagdagdag din tayo nagpalit tayo ng accessory switch niya para bago na rin. Yun. Lights on. Ayan, nagbi-blink. So, tatlo siya. Tatlong switch on siya bago ma-activate ang blinking light niya. Ang price nga pala ng accessory light natin is 490 regular price. Nakuha ko lang siya ng 350 on sale. Hindi totoo yan. Ang unang pag-on natin na switch is high beam. Sunod is low beam. Pangatlo, blinking. Wow naman! Wow! Wow! Maganda para sa akin. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Mga pare ko hanggang dito na lang tayo. Gunggong! Hanggang sa muli.